So, next classification of cost is cost in relation to volume of production. One of the most important classifications involves the way a cost changes in relation to changes in the activity of the organization. So, activity refers to a measure of the organization's output of products or services. So, activity refers to a measure of the organization's output of products or services. So, in specifying cost behavior, the accountant often limits the description to specific range of activity. So, this is called relevant range. So, yung relevant range is the assumed range of activity that reflects the company's normal operating range. So, within the relevant range, the two extreme cost behaviors are variable and fixed. So, yun yung i-discuss natin. So, fixed cost and variable cost. So, unahin natin yung fixed cost. So, when we say fixed cost, it is a cost that remains constant in total within the relevant range of activity. So, irrespective of the volume of production. So, pag sinabi natin fixed cost, so, remains constant. Constant in total. In total, irrespective of the volume of production. So, pag sinabi natin fixed cost, remains constant in total, irrespective of the volume of production. So, fixed siya, constant yung total natin pag sinabi nating fixed cost. So, unahin na natin yung fixed cost. So, pag sinabi nating fixed cost, it is a cost that remains constant in total, irrespective of the volume of production. So, constant in total. Okay, kasi pagdating sa cost, meron tayong total cost or total fixed cost and fixed cost per unit. So, yung example natin ay yung manufacturing ng table. So, kunwari magre-rent tayo ng equipment. So, rental of equipment. Let's say 120,000 per year. So, yung equipment natin na to, ang kaya daw niyang i-produce ay 1,500 tables. Okay. So, for 1 year, ang babayaran natin na rent ay 120,000. So, ang fixed cost natin ay 120,000. So, yun yung total fixed cost. So, what if nakapag-produce tayo ng 1,200 tables? So, para makuha yung fixed cost per unit, so ito yung fixed cost, total fixed cost of 120,000 divided by units produced. So, ang na-produce natin ngayon ay 1,200 tables. So, ibig sabihin, ang fixed cost per unit natin ay 120,000 divided by 1,200 equals 100 pesos. So, ito yung fixed cost per unit. Okay. So, ang fixed cost, pag sinabi natin fixed cost, ibig sabihin nun ay total fixed cost. So, ang total fixed cost natin ay 120,000.
Okay. So, what if the following year, ang na-produce natin ay 1,000 tables. So, ang fixed cost pa rin natin ay 120,000. Okay? So, but, ang fixed cost per unit na natin ay magiging 120,000 divided by 1,000 tables. So, ang fixed cost per unit na natin ay 120. So, ang fixed cost pa rin natin, still 120,000. But ang fixed cost per unit natin, magiging 120. So, pag sinabi nating fixed cost remains constant in total, irrespective of the volume of production. So, kahit na mag-increase or mag-decrease yung production, ang total fixed cost natin ay constant. So, nung nakapag-produce tayo ng 1,200 tables, ang fixed cost pa rin natin ay 120,000. So, nung nakapag-produce tayo ng 1,000 tables, ang fixed cost pa rin natin is 120,000. But, pag tinignan ninyo ang fixed cost per unit nila, so, nung 1,200 tables ay naging ang fixed cost per unit natin ay 100. Pero nung nakapag-produce tayo ng 1,000 tables na lang, ang fixed cost per unit natin is naging 120. So, mapapansin ninyo, habang nagde-decrease yung volume of production, ang fixed cost per unit ay nag-i-increase. So, kasi, yung denominator natin, bumababa. So, pag bumaba yung denominator, so, mag-i-increase yung fixed cost per unit. So, ang kailangan nating tandaan, pag fixed cost, ang pinag-usapan natin, constant siya. Pag fixed cost per unit, ito ay mag-i-increase ang fixed cost per unit kapag nag-decrease ang volume of production. Kapag ang fixed cost per unit ay nag-decrease. So, ibig sabihin, ang volume naman ay nag-increase. So, ano mapapansin? So, yung relationship ng volume doon sa fixed cost per unit natin ay, ano ba tawag dyan? Inverse. Diba? Baliktad. So, pag tumaas ang volume, ang fixed cost per unit ay bababa. So, pag nag-decrease ang volume, ang fixed cost per unit ay tataas. Okay? So, pag fixed cost, total fixed cost, constant siya. Regardless, mag-increase, mag-decrease yung volume of production. Pero pag fixed cost per unit ang pinag-usapan natin, ang relationship niya doon sa volume of production ay inverse, baliktad. So, kapag nag-increase ang volume, magde-decrease ang fixed cost per unit. Kapag nag-decrease ang volume, ang fixed cost per unit ay mag-i-increase. Ko lang, pag fixed cost, so yung total fixed cost, constant. But, pag fixed cost per unit, so ang fixed cost per unit decreases as volume increases and increases as volume decreases. Okay? So, huwag kakalimutan yon. Yan lang yung tatandaan ninyo pagdating sa fixed cost. Kasi, pagdating sa variable cost naman, medyo baliktad naman sila. Okay? So, pag fixed cost, constant siya. Pag fixed cost per unit, so, ang tatandaan, inverse. So, kabaliktaran, pag ang volume ay nag-increase,
ang fixed cost per unit ay magde-decrease. So kapag nag-decrease ang volume, ang fixed cost per unit ay magi-increase. Okay, so class medyo minsan paulit-ulit kasi para mas madaling matandaan. Okay, so kapag paulit-ulit mong nadidinig, kahit ayaw mong tandaan, natatandaan mo. Okay, so ganun lang. Kaya minsan or kadalasan, paulit-ulit. Okay, so pag fixed cost constant, fixed cost per unit inverse, pag nag-increase ang volume, so ang fixed cost per unit ay magde-decrease. So pag nag-decrease ang volume, so ang fixed cost per unit ay magi-increase. Nilagay natin yan sa graph. Okay, so ito yung cost 1,500. Ito naman yung mga units 10, unit 10, 20, and 30. So pag nilagay natin sa graph, ang fixed cost straight line lang. So ano ibig sabihin? Kapag nakapag-produce ka ng 10 units, ang fixed cost mo pa rin ay 1,500. Ang pag nakapag-produce ka ng 20 units, ang fixed cost mo pa rin is 1,500. Kapag nakapag-produce ka ng 30 units, so ang fixed cost mo pa rin is 1,500. So kapag kinuha naman natin yung fixed cost per unit, so parang ganito lang. So ang total fixed cost natin is 1,500. Let's say yung activity o yung units produce lang natin ay 1. So ang fixed cost per unit pa rin natin ay 1,500. So ano lang ginawa natin? Dinivide lang natin yan. So let's say ang units natin ay, ang activity natin ay 10. So 1,500 divided by 10. So ang fixed cost per unit natin ay 750. So kapag ang activity o yung units produce natin ay 20, so 1,500 divided by 20, so ang magiging fixed cost per unit natin ay 300. So ano mapapansin? So habang nag-i-increase from 10 naging 20, so ito, nag-increase yung volume or yung production, but ano nangyayari naman doon sa fixed cost per unit naman natin? Nag-decrease. So habang tumataas yung volume of production, ang fixed cost per unit ay nagde-decrease. But ang total fixed cost ay constant. So ang total fixed cost constant regardless mag-increase or mag-decrease yung volume of production. Okay. Yung pangalawa naman ay variable cost. So pag sinabi nating variable cost, so a cost that varies directly in total in relation to volume of production. So varies directly in total in relation to volume of production. Okay. So tulad din ng fixed cost, so mayroong total fixed cost saka total fixed cost per unit. So sa variable cost naman, mayroon din total variable cost and variable cost per unit. Okay? So pag sinabi natin variable cost, so varies directly in total in relation to volume of production. So example naman dito, kunwari pa rin yung manufacturing natin ng table. Let's say yung cost ng wood or ng lumber kada isang table ay 200 pesos. So 200 pesos, ito kada table. So ito yung 200 pesos na to, ito yung variable cost per unit. Okay? So kapag nakapag-produce tayo ng 1,000 table, so ang volume natin ay 1,000 tables. So ang fixed cost ang variable cost natin, so 1,000 tables times 200, so equals, kano ba yun? 200,000. So itong 200,000 na to, ito yung variable cost or yung total variable cost. So yung 200 dito, yun yung variable cost per unit. Okay? So what if
ang na-produce naman natin, instead na 1,000, so ang na-produce naman natin ay 1,200 tables. So kung 1,200 tables, ang cost natin para sa lumber or wood ay 200. So 1,200 times 200 equals 240,000. So itong 240,000, ito yung total variable cost. So ang variable cost per unit pa rin natin ay 200 pesos. So ano mapapansin ninyo? So dito sa variable cost, ang constant naman ay yung variable cost per unit. So ang nagbabago ay yung total variable cost. Kaya nga sabi niya dyan, variable cost varies directly in total in relation to volume of production. So ibig sabihin, mag-i-increase ang total variable cost kapag nag-increase yung volume of production. So kapag nag-decrease yung volume of production, so ang total variable cost natin ay magde-decrease. So but ang variable cost per unit natin ay constant. Okay? So dito, pag inilagay natin ulit, so kanina yung fixed cost, pag fixed cost, mag-i-increase yung fixed cost kapag, mag-i-increase. Ang fixed cost, constant siya sa total fixed cost, pero ang fixed cost per unit niya ay inverse. So, kabaliktaran, pag nag-increase ang production, mag-decrease ang fixed cost per unit. Kapag nag-decrease ang production, mag-i-increase ang fixed cost per unit. So, sa variable cost naman, anong tatandaan natin? Kapag variable cost, so, ang total variable cost naman, ang tatandaan natin ay kapag nag-increase ang production, ang volume, so, ang variable cost natin ay mag-i-increase. So, direct. Pag nag-decrease yung volume, ang variable cost natin ay magde-decrease. Okay? So, but ang variable cost per unit ay constant. So, anong tatandaan? Kapag variable cost, so sabi niya, varies directly in total in relation to volume of production. So, pag nag-increase ang volume, ang production, mag-i-increase ang variable cost. Kapag nag-decrease ang production, magde-decrease ang variable cost. Kaya dun sa example natin kanina, 1,000 tables yung na-produce kanina, ang variable cost ay 200,000. Nung nag-increase yung production natin, from 1,000 naging 1,200, ang variable cost natin ay nag-increase din. So, ng 200, nag-increase from 200 naging 240,000. But, ang variable cost per unit ay constant. Ang variable cost per unit natin nung 1,000 table, 200 pa rin. Nung 1,200 tables, so 200 pa rin. So, ang tatandaan, pag variable cost, direct. So, ibig sabihin, pag nag-increase ang volume, mag-increase ang variable cost. Pag nag-decrease ang volume, magde-decrease ang variable cost. So, ang variable cost per unit ay constant. So, pag dinikit natin yung fixed cost dyan, so, di ba ang fixed cost, pag sinabi natin fixed cost, ito, fixed cost, kapag fixed cost, dito yung constant. Okay, so constant. Teka lang, balik. Dito sa baba. So, pag fixed cost, ito yung constant. Pag fixed cost per unit, ito yun. Inverse. Ito, direct. Ibig sabihin, pag tumaas, tataas din ang variable cost. Itong fixed cost per unit natin, pag nag-increase yung volume, so ang fixed cost per unit ay
mag-decrease. Okay. Kapag nag-decrease ang volume, ang fixed cost per unit natin ay mag-i-increase. Teka lang. Wait, hindi kasya. Dito. So, yung fixed cost per unit, so, ito, kapag nag-increase ang volume, ang fixed cost per unit natin ay mag-decrease. Okay? Kapag nag-decrease ang volume, so, ang fixed cost per unit naman ay mag-i-increase. So, yan yun. So, pag fixed cost per unit, so, ito naman, tatandaan ninyo ay inverse. Baliktad. Okay. So, ang fixed cost, constant. Ang variable cost, direct. Mag-increase ang volume, mag-increase ang variable cost. Mag-decrease ang volume, mag-decrease ang variable cost. So, ang fixed cost per unit naman inverse. Pag nag-increase ang volume, magdi-decrease naman ang fixed cost per unit. Pag nag-decrease ang volume, ang fixed cost per unit naman ay mag-i-increase. But ang variable cost per unit naman ay constant. Okay, so yan yung kailangan yung tandaan. So, pag nilagay naman natin sa graph, ganito naman siya. So, ang variable cost, pataas, curve linear. So, kapag nakapag-produce ka ng 10 units, so, ang total variable cost daw ay 1,000. So, pag nakapag-produce ka ng 20 units, so, ang total variable cost natin ay 2,000. Okay? So, habang nag-i-increase yung production, nag-i-increase din yung variable cost. Pag nag-decrease yung production, yung volume, magde-decrease din yung variable cost. So, yan, yung example na yan, let's say, sabi natin, yung una natin dyan, ang na-produce niya ay 10 units. So, ito, yung 10. So, ang total variable cost niya daw ay 1,000. So, magkano yung variable cost? So, 1,000 divided by 10 equals variable cost per unit of 100. Or, pwede rin naman natin kuhanin yung total variable cost naman. So, variable cost per unit times activity o yung units produced equals total variable cost. So, 100 times 10 equals 1,000. Okay. So, yung naging activity niya daw ay 20. So, ang total variable cost daw niya ay 2,000. So, 20 to 1,000 divided by 20. So, ang variable cost natin ay 100. Okay. So, pwede rin naman 100 times 20 equals 2,000. So, let's say ang activity natin ay 30. So, ang variable cost per unit natin ay constant. So, 30 times 100 equals 3,000. So, ito yung total variable cost. So, ano mapapansin? Habang nag-i-increase yung production, from 10 naging 20, nag-increase din yung variable cost. So, pag nag-decrease ang production, from 20 naging 10, nagdi-decrease din yung total variable cost. But, ang variable cost per unit natin ay constant. Okay, so ang variable cost per unit ay constant. Okay, so wag malilito. Basta pag fixed cost, constant. Kapag fixed cost per unit, inverse. So, ibig sabihin, baliktad. Pag nag-decrease ang volume, mag-increase ang fixed cost per unit. Okay. Pag variable cost naman, pag variable cost, direct. Ibig sabihin, pag nag-increase ang volume, mag-i-increase ang variable cost. So, kapag ang variable cost per unit naman, siya ay constant. Okay, so ganun lang siya. So, yung example, pagdating sa variable cost and fixed cost, so, ano yung example para pag nag-classify kayo kung siya ay variable or fixed. So, basta tatandaan, pag fixed cost,
constant. Okay, pag variable cost, varies directly in total in relation to volume of production. Okay, example, kunwari meron tayong business. So, ika-classify nyo ngayon kung variable or fixed. Okay, so pag sinabi natin fixed, constant, regardless mag-increase, mag-decrease yung production. Kapag variable cost, so mag-vary in direct proportion dun sa volume of production. So, classify nyo kung variable or fixed. So, meron tayong business, let's say KFC. So, pag sinabi natin KFC, ito yung kikiam, yung F ay fishball, and yung C ay calamares. Okay. So, alam ko, miss na miss nyo yan. Sa school, madaming nagtitinda niyan, no? Kikiam, fishball, and calamares. So, let's say, meron tayo yung business KFC. So, ano yung mga cost na mai-incur natin? Siyempre, yung una, yung kikiam, fishball, and calamares. Okay. So, ano pa? Ano ba kailangan natin? Sa kikiam, fishball, calamares. So, sauce. So, ano yun yung toyo? Suka. Okay, sibuyas. Yung sauce niyan. Tsaka yung sili. Okay, ano pa kailangan natin? Mantika. Stick. Okay, o kaya yung, ano ba yun? Ano ba yung nilalagyan nyo ng kikiam? Tsaka yung parang paper plate. Yeah, parang plate na maliit. Tsaka yung minsan sa cup din. Okay. So, kikiam, fishball, calamares, toyo, suka, sibuyas, sili, mantika, stick, plate, or ano pa ba? Ano pa kailangan natin? Yung kawali. Diba? Gas. Okay. Sige. Ano pa ba? Ano pa yung cost na main car natin? Siyempre, yung sweldo, diba? Yung ng tagatinda natin. Okay? Sa calamares, ano yung kailangan natin? Kailangan din natin dyan ng flour. Diba? Flour. Harina. Ano pa ba? Yun lang. Tsaka yung squid. Sa calamares, yung squid. Okay? Sige. Yun yung sa calamares na, yung squid na yun. Okay? So, i-classify natin ngayon, isa-isa, kung sila ba ay variable cost or fixed cost. So, pag sinabi natin fixed cost, constant, regardless kung mag-increase or mag-decrease yung volume of production. Kapag variable cost, mag-vary in direct proportion dun sa volume of production. Okay? So, yung una dyan, yung kikiam, fishball, calamares, variable or fixed. So, variable cost ba siya or fixed cost ba siya? Siyempre, ang kikiam, fishball, calamares siya ay variable cost. Bakit? Siyempre, kapag madaming bumili, so, dadami yung kikiam mo, yung fishball mo, yung calamares mo, yung squid mo, so, tataas yung variable cost niya. Okay? So, kaya siya ay variable cost. Let's say, kunyari, isang balot ka ng fishball, so, ang cost ng isang balot ay 1,000. Ngayong araw na to, 2 balot yung nabenta mo dahil madaming bumili. So, anong mangyayari sa cost ng fishball natin? So, ibig sabihin, mag-i-increase din. So, yung 1,000 magiging 2,000. So, variable cost. Okay?
So, nag-increase yung production, nag-increase din yung cost. So, yung sunod, toyo, suka, sibuyas, and sili, o yung sauce natin. Variable or fixed? O dyan, maraming nalilito dyan. So, yung toyo, suka, sibuyas, and sili, o yung sauce natin, variable or fixed? So, pag sinabi natin variable ulit, nagwa-vary in direct proportion dun sa volume of production. Pag sinabi natin fixed, constant, regardless, mag-increase, mag-decrease. So, siya ay constant. Okay. So, toyo, suka, sibuyas, sili, siya ay variable or fixed? Siya ay variable cost. Okay. Variable cost. Bakit? Siyempre, habang marami yung sumasawsaw, so, nababawasan yung suka nyo, yung toyo nyo, yung sauce nyo. So, ibig sabihin, dadami din or lalaki din or tataas din yung cost mo dun sa sauce. Okay? Hindi mo naman pwedeng sabihin na, oops, fix yan. Kapag kunyari, sibuyas, sabi mo, okay, fix yan. 5 sibuyas lang yung nilagay mo. So, pag sinabi mo fix, ibig sabihin, kahit na 1 balot, 5 balot yung maibenta mo, 5 sibuyas lang yung lalagay mo dun sa sauce. So, ano sasabihin mo dun sa customer mo? Ay, makibalik nyo nga yung sibuyas kasi fix yan eh. So, hindi na ako maglalagay pa ng sibuyas kahit na 5 balot pa yung maibenta ko o 1 balot lang yung maibenta ko. Okay? So, siya ay variable cost. So, ganun din yung sili. Diba? So, yung toyo and yung suka. So, siya ay variable cost. Okay? Yung mantika, variable or fixed? Mantika, yung pinapipirito natin, variable or fixed? So, syempre, ang mantika ay variable cost. Dapat, variable cost siya. Okay? Ma'am, fixed po kasi yung iba po, yung mantika nila, hindi po nila pinapalitan kahit nangingitim na. Okay? So, ang mantika, dapat siya ay variable cost. Siyempre, habang marami kang nabibenta, piniprito, nakikiang fishball, lalo ang calamares, so, dadami or tataas din yung cost ng mantika natin. So, ano siya, variable cost siya. Hindi siya fixa, dapat siya ay variable cost. Flour, para dun sa calamares. Flour sa calamares, 'di ba? Yung squid, binabalutan mo na na flour. So variable or fixed? Syempre siya ay variable cost. Habang dumadami yung squid na binabalot mo, so dadami din yung cost ng flour mo. So siya ay variable cost. Next, stick o yung plate, paper plate o yung cup. Variable or fixed? So, variable or fixed ba ang stick or plate? Of course, siya ay variable cost. Okay. So, variable cost habang dumadami yung bumibili. So, dumadami din yung stick na nagagamit o yung paper plate. So, kaya mag-i-increase din yung cost natin sa stick. So, siya ay variable cost. Ay mga fix po kasi po yung stick, pinupulot lang tapos sinugasan tapos babalik ulit. O bad yun? Hindi dapat yun. So, dapat siya ay variable cost. Kaya pag bibili kayo na may stick, tingnan ninyo yung stick. Baka mamaya may tagulamin. So, ibig sabihin, ano yan? Ginamit ulit, reusable. So, dapat siya ay variable cost. So, nag-vary in direct proportion to the volume of production. So, habang nag-increase yung production, mag-increase din yung cost niya. Okay? So, variable cost. Okay? Next, kawali. Oops. Ang kawali, ang cost niya isa lang. Diba? Pag binili mo yung kawali, let's say binili mo yung kawali 500 pesos, so yun yung cost niya. So, ba't hindi yung kawali yung ika-classify natin? But yung depreciation ng kawali. Wow! So, ang KFC natin, meron pang depreciation.
Okay, so meron tayong depreciation expense. So, itong depreciation expense, yun yung ika-classify natin. Kung siya ba ay variable or fixed. So, depreciation expense, variable cost ba or fixed cost? So, dyan, marami ding nagkakamali dyan. So, depreciation expense, variable or fixed cost. So, depende. So, depende kung anong depreciation method yung ginagamit. Okay, so, di ba, nung basic accounting ninyo, medyo na-discuss yung depreciation expense. So, meron tayong tinatawag na straight line method. So, merong double declining method. So, meron ding depreciation depende dun sa units of produce. So, meron tayong klase ng depreciation. So, pagdating sa depreciation, depende kung anong method yung ginamit. So, tanong mo ngayon, Manong, ano po bang method ng depreciation ninyo para dun sa kawali? Okay, so kapag straight line method, so pag straight line, so ano ibig sabihin? Let's say 500, sabi mo 5 months mo siyang gagamitin, yung kawali. So ibig sabihin kada buwan, ang depreciation niya ay 100. So kada buwan for 5 months. So ibig sabihin, for first month 100, second month 100, third month 100. Okay. So variable or fixed? So pag straight line method, siya ay fixed. Okay, fixed cost. So magiging variable yan kung depende sa number of production. So sabi natin, okay, yung depreciation ng kawali depende sa number ng balot na maibebenta natin na kikiam. So kapag ganun, so ang depreciation ay variable cost. So dapat sa depreciation naka-include kung anong method ang gagamitin. So pag wala, i-assume nyo na lang na siya ay straight line method. But dapat nakalagay specific kung anong method para hindi malito yung estudyante. Okay, so pag straight line, siya ay fixed cost. Okay. So, yung gas, o yung gasol, fixed or variable? So, ang gas, fixed ba siya or variable? So, variable cost ba siya or fixed cost? Pag fixed cost, fixed, constant. Kahit na mag-increase, mag-decrease yung volume of production. Kapag variable cost, sabi natin, nag-vary in direct proportion to the volume of production. So, ang gas ay variable cost. Siyempre, habang dumadami yung piniprito mo, niluluto mo, so nauubos yung gas. So, ibig sabihin, siya ay variable cost. Tataas din yung cost ng gas habang madami yung niluluto natin. Ay pag sinabi mong fixed cost yan, let's say, nakaprito ka na ng 5 balot ng fishball, naubos yung gas mo, magpiprito ka pa ng 1 balot. Sabi mo, i-fix yan. So, ilalagay mo na lang ba yung fishball dun sa mantika kahit na walang gasol, kahit walang apoy? So, hindi siya fixed cost, but siya ay variable cost. Okay. So, salary nung nagtitinda, let's say, meron tayong inupahan na magtitinda. So, ang salary, variable cost or fixed cost? So, variable cost or fixed cost? So, ang salary, depende. Kung paano siya pasahudin. Kung paano yung sweldo niya. So, pag sinabi natin ang salary niya ay 10,000 monthly, so ibig sabihin kada buwan ang babayad natin sa kanya ay 10,000. So ibig sabihin kung sa isang buwan nakadalawang balot lang siya ng fishball na naibenta, babayad mo pa rin sa kanya 10,000. Kung sa isang buwan nakabenta lang siya ng isang balot ng fishball, ang babayad mo pa rin sa kanya is 10,000. So kapag ganyan, siya ay fixed cost. Okay. Regardless
yung number of volume or production natin, ang cost pa rin na may incur natin ay 10,000. But what if ang salary niya, let's say sabi natin, ay 1,000 per balot. Okay, per plastic no binibenta natin. So per unit natin or per product natin. So 1,000 per balot. So pag ganyan na yung salary niya, so ano na to? Variable cost. Siyempre kapag 5 fishball, 5 balot na fishball, so 1,000 times 5, 5,000 yung salary niya. Pero kapag nakabenta siya ng 10 balot, 1,000 times 10, so 10,000. So it means yung salary natin na yun ay variable cost. So, ganun siya. Dito ang pinag-usapan natin is yung total cost. Okay? So, yung total cost. Variable cost and fixed cost. So, basta ang tatandaan, pag variable cost, nagwa-vary in direct proportion to sa changes of volume of production. Ang fixed cost ay constant. Okay? So, ang fixed cost ay constant. Okay. So, ito yung maayos na sulat ko. Na tandaan ninyo, pag fixed cost, constant siya. Pag variable cost, direct. So, ibig sabihin, pag nag-increase yung volume, mag-i-increase din yung variable cost. Pag nag-decrease yung volume, magde-decrease din yung variable cost. So, pag nag-increase ang volume, mag-increase ang variable cost. Nag-decrease ang volume, magde-decrease ang variable cost. So, ang relationship ng volume tsaka variable cost ay direct. Okay? Pag fixed cost per unit, inverse. Baliktad. Pag nag-increase ang volume, magde-decrease ang fixed cost per unit. Pag nag-decrease ang volume, mag-i-increase naman yung fixed cost per unit. So, ang variable cost per unit naman natin ay constant. Okay? So, yan yung tandaan nyo lang sa fixed cost and variable cost. So, do sa classification natin nung una, 'di ba, in relation to product. So, meron tayong tatlo production costs. Ito yung direct materials, direct labor, and factory overhead. So, pag pinaklasify natin, 'di ba? So, direct materials, direct labor, and factory overhead sa production cost or manufacturing cost or factory cost. So, what if pag pinaklasify kung fixed cost or variable cost? So, ang tatandaan nyo lang, class, ang direct materials and direct labor, sila ay variable. Okay. Ang factory overhead, so pwede siyang variable at pwede siyang fixed. So pwedeng may variable, meron din siyang fixed. Pero ang direct materials, direct labor ay variable. So, di ba, example, yung direct materials natin, let's say sa manufacturing ng table, so ano ba yun? Yung wood o yung lumber, so variable siya. Pag nag-increase yung production, mag-increase din yung cost natin sa wood. Let's say 10 tables lang yung gagawin natin, ang wood natin ay 100, so 100 times, ano sabi ko? 1,000 ba? 100. So, yun yung cost natin sa table. Pag nag-increase yung production natin, so, mag-i-increase din yung cost natin sa lumber or dun sa wood. Kaya siya ay variable. Direct labor, ganun din sa direct labor, kapag nag-increase yung production natin, so mag-i-increase din yung cost natin sa salary. Let's say, factory workers, salary ng factory workers, kung 100 tables yung ipoproduce natin, so let's say 10 yung factory workers natin na gagawa, so, kung magkano yung salary nila, yun yung magiging cost natin. So, but what if, kapag ang tables na ipoproduce na natin ay, let's say, 10,000 tables na, so, syempre, hindi nakakayanin yun ng 10 workers natin o factory workers natin. So, mag-i-increase din, or dadagdagan mo din yung factory workers natin. So, ang direct labor niya din ay mag-i-increase. So, siya ay variable. Ang factory overhead, so, pwede siyang variable, pwede siyang fix. Ano ba yung factory overhead natin? Diba sa isang video natin, tatlo yan. Indirect materials, indirect labor, and other factory costs. So, indirect materials, kunyari nails. So, yung nails. So, variable ba siya or fix siya? So, variable ba siya or fix? Siyempre, ang nails ay variable.
habang dumadami yung production natin ng tables, mag-i-increase ang cost natin sa nail, sa pako. Okay? So, what if yung salary ng factory supervisor, sabihin natin ang salary ng factory supervisor ay 20,000 monthly. Okay, variable or fixed? So, kapag ganun, so, di ba, indirect labor yon. So, siya ay factory overhead. Pag pinaklasify kung variable or fixed, siya ay fixed. Bakit? Kasi, regardless, kung ilan yung units na puproduce natin, babayaran mo pa rin siya ng 20,000. 20,000 ba sabi ko? O, yun, kung magkano yung monthly salary niya. So, siya ay fixed. Let's say, depreciation ng machinery natin. So, depreciation ng machinery natin. So, factory overhead yun kasi siya ay hindi direct materials, hindi siya direct labor, but other costs. Hindi rin siya indirect materials, hindi siya indirect labor, so siya ay other costs. So, variable or fixed. So, ang depreciation, kung sinabi straight line method, so siya ay fixed cost. Okay, so, kaya pwede sa problem, bibigyan kayo ng problem, so dyan, ika-classify nyo kung siya ay direct materials, direct labor, and factory overhead, and at the same time, kung sila ba ay variable or fixed. So, ang tatandaan, lahat ng direct materials, direct labor ay variable. Ang factory overhead, so depende, tingnan nyo kung siya ay variable or fixed. So, yung pangatlo ay mixed cost. So, pag sinabi natin mixed cost has both a variable and fixed component. So, ibig sabihin partly fixed and partly variable. So, on a per unit basis, mixed cost does not fluctuate proportionately with change in activity, nor does it remain constant with changes in activity. So, cost of electricity where there is a basic minimum charge plus a specified cost per kilowatt hour above the minimum is an example of mixed cost or semi-variable cost. For example, a firm's electric bill, assuming a cost of 500 pesos per month plus 2 pesos per kilowatt hour consumed. So, 500 per month plus 2 pesos per kilowatt hour. Okay. So, in a month, when the firm uses 1,000 kilowatt hour of electricity, so the total electricity bill is, so 500 plus 1,000 yung na-consume na kilowatt hour times 2. So, bali magkano yung 1,000 times 2 equals 2,000 plus 500. So, equals 2,500. Okay. So, kaya siya mixed cost, partly fixed, partly variable. So, ito yung fixed monthly, then ito yung variable. So, yung 2 kilowatt per hour. So, times lang kung ilan yung na-consume. So, what if 1,500 kilowatt hour yung na-consume? So, ganun lang din, 1,500 times 2 equals 3,000 plus 500. So, 3,500. Okay. There are different methods of separating mixed costs into fixed and variable components. So, tatlo yan. Meron tayong scatter graph, high-low point, or high-low method, and method of least square. Yung method of least square, yan, na-discuss nyo na yan sa math ninyo. Siguro nung first year.
And yung scatter graph naman madidiscuss na yan pagdating sa management accounting. So, ang i-discuss na lang natin is yung high-low method.